Pangasinan. Magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Kulungan ang bagsak ni Armando Fernandez, 49 anyos at isang retiradong US Navy. Ito ay matapos niyang takutin si Marisa de la Cruz, isang Public Order and Safety Officer sa may kahabaan ng Tapuac District, Dagupan City. Sinita ni de la Cruz si Fernandez dahil sa overloading at hindi pagsuot ng helmet. Ngunit iginiit ni Fernandez na paso na ang ordinansang sinasabi ni de la Cruz at sa halip na lisensya ang kanyang ipinakita, tinaas nito ang kanyang t-shirt at bumulaga kay de la Cruz ang isang kalibre 45. Haharap ang suspect sa kasong grave threat at sa paglabag sa paggamit ng service firearm. Pinangangambahan ngayon ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng maternal death sa Pangasinan. Ayon sa naging pahayag ng DOH sa isinagawang High Impact 5 Summit sa Bayambang, Pangasinan, pagtutuunan umano nila ng pansin ang maternal health sa bawat munisipalidad at syudad ng probinsya. Kailangan tutukan natin yung ating immunization kasi mababa yung ating bakuna. Kailangan titignan talaga natin na nababakunahan yung kumpleto yung mga kailangan ng mga bata. Samantala, upang maagapan ang infant mortality, hinihikayat ng Pangasinan Association of Private Birthing Homes ang mga buntis na magtungo sa kanilang mga birthing clinics. Implement po namin yung 4 visits ng mga buntis. Aalagaan po namin yung buntis on the first months pa lang ng kanilang pagbubuntis. Tulad ng mga ospital, health center at iba pang mga lying-in, sinisiguro nila ang dekalidad na serbisyo at magandang pakikitungo sa kanilang mga pasyente. Bagamat 16 na buwan bago ang 2016 election, iba't ibang pakulunan ng mga politiko ang napapanood at napapakinggan. Dahil dito, inalam ng Pangasinan Watch ang reaksyon ng publiko tungkol sa premature campaign ng mga politiko. I think na sobrang maaga pa para sa mga campaign na ganyan. Kasi a lot of them ay still nakaupo pa rin sa kanilang mga posisyon. So I think na dapat hanggang ngayon pinapatunayan pa rin nila yung sarili nila that they are worthy for the public trust. Samantala, nilinaw ni Salas na walang nalalabag na batas ang mga politiko dahil di pa naman sila nagfa-file ng kanilang Certificate of Candidacy. As far as we're concerned po sa COMELEC, wala pa pong masasabing premature campaigning kasi in the first place, hindi naman sila considered pa na candidate. Tapos mayroon din pong ruling ng Supreme Court na magsisimula lang po na makover sila ng batas na tungkol sa campaigning pag nagsimula po yung campaign period. Patuloy ang pag-unlad ng Barangay Lawag sa Aguilar, Pangasinan, partikular na sa Sitio Mapita dahil sa mga kaayusang infrastruktura at pagsulong sa mga programang pangkabuhayan at edukasyon. Isa ito sa maituturing na pinakamahirap na purok sa bayan. Kamakailan lamang na umpisahan na ng Department of Agrarian Reform ang 13.3 km concrete Lawag Mapita Farm to Market Road sa nasabing sitio. Layunin ng proyekto na mas mapadali, mapabilis at mapamura ang transportasyon ng mga produktong dadalhin sa merkado. Kasabay ng kabi-kabilang progreso sa Sitio Mapita, maipagmamalaki rin nila ang kanilang newly accredited elementary school. Dahil dito, binigyan diin ang Unified Educational Program sa pagpapatupad ng K-12 sa isinagawang Parent-Teacher Association o PTA meeting. Tinalakay din ang pagsasaayos sa paaralan para sa pagbubukas ng klase sa Hunyo 15. Ilang mga guro at miyembro ng Citizen Armed Force Geographical Unit o CAFGU ang nagbigay daan sa Extended Brigada Eskwela. Isang instructional room ang naidagdag at nakapagpatayo na rin ng stage ang paaralan. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vanch Padilla at ito ang Pangasinan Watch. Broadcasting from Pangasinan to the world.